Posibleng kakulangan ng supply ng bangus fingerlings sa Dagupan City ikinababahala. Para sa detalye ng balitang metro na iyan, alamin sa ulat ni Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Nagbabalang samahan ang magbabangus ng Pangasinan o SAMAPA tungkol sa posibleng kakulangan ng supply ng bangus fingerlings isang linggo makalipas ang pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Ayon kay SAMAPA President Christopher Aldo Sibayan, malaki ang pinsala sa mga producer sa lungsod ng Dagupan, Binmalay, Lingayen, Bugalyon at Labrador dahilan upang bumaba ang supply. Bagaman hindi gaanong napinsala ang kadlurang bahagi ng Pangasinan at tinaas ang mananatili sa sapat ng supply ng bangus, iginit naman ni Sibayan na maaaring maging problema ang fingerlings sa karaniwang galing sa bayan ng Binmalay, ang isa sa pinakamalaking pinagmumula nito sa buong bansa. Hindi din inalis si Sibayan ang posibilidad ng pagtaas ng presyo at hinimok ang mga producer na agad mag-restock upang maiwasan ang kakulangan. Patuloy namang nakikipag-ugnayan ng SAMAPA sa B4 para tugunan ang isyu sa supply. Noong kasagsagan ng bagyo sa lungsod ng Dagupan, bumagsak hanggang 80 pesos ang presyo nito kada kilo sa buong probinsya. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.